Hi everyone! I'm back! Magluto tayo ng vegetables naman. So gagawa tayo ngayon ng stir-fry vegetables with shrimps. Ito yung mga ingredients. So start na tayo. Mag-heat na tayo ng pan. Lagyan natin ng cooking oil. Ang una nating gagawin, ipa-pan fry natin yung ating shrimps. Titimplahan lang natin yan ng salt and pepper. Hindi natin siya lulutuin mabuti. Bali half cook lang muna. Tapos, isi-set aside natin. Kung mapapansin nyo, binalatan ko na yung shrimps. Iniwan ko lang yung sa tail part at saka yung ulo. Pero nasa sa inyo na yon kung gusto nyong balatan. Luto na yung ating shrimps. Bali half cook lang yan. Tapos iset aside na natin. Start na tayo mag-saute. So, ilagay na natin yung ating onion. Ilagay na din natin yung ating garlic. Tapos igisa natin tong mabuti. Isusunod nating ilagay yung ating vegetables. Ang ginamit ko lang dito is broccoli and cauliflower. Pwede din kayong maglagay dyan ng carrots. So, isison natin to with salt and pepper. Tapos, haluin lang natin ng mabuti. Pwede kayong maglagay ng kahit anong vegetables na gusto nyo ha. Depende na sa gusto nyong stir-fry na vegetables. Continue lang natin ang pag-stir-fry. Idadagdag ko lang ngayon yung sesame oil. Ito yung 1 tablespoon na sesame oil. And then, i-add ko na yung mixture natin ng 2 tablespoons ng oyster sauce and 2 tablespoons ng light soy sauce. Tapos, ihalo na natin yung ating half-cooked na shrimps. Ito-toss lang natin to para humalo yung ating nilagay na oyster sauce and light soy sauce. Pwede din kayong mag-add ng salt and pepper. Continue lang natin ang pag-toss para humalo ng mabuti ang light soy sauce and oyster sauce sa ating gulay at ating shrimps. Gagamit din pala tayo dito ng water. Ihalo na natin ngayon yung ating konting water. And then, i-add na natin yung ating slurry. Ito yung pinaghalo natin na cornstarch and water. Makakatulong yan para lumapot yung ating sauce. Dahan-dahan lang sa paghalo ha, para hindi madurog yung ating veggies. Tapos ilagay na natin yung ating quail eggs. Haluin lang natin ulit ito. Tapos takpan natin at isimmer natin for 5 minutes ng low heat. Optional lang yung quail eggs ha, pwede namang wala yan. Magdagdag na lang kayo ng salt and pepper kung tingin nyo kulang pa sa lasa. After 5 minutes, ready na ang ating stir-fry vegetables with shrimps. Kung nagsasawa na kayo sa meat, itry nyo naman to. Healthy na, masarap pa. Thanks for watching guys and see you again soon. Don't forget to like and subscribe to my channel.